that you never heard before. 1, 2, 3, 4. Don't tear my heart, my achy breaky heart. I just don't think you'd understand. Oh, yeah. But if you tear my heart, my achy breaky heart, he might blow up and kill this man. Meron pa kayong chocolate! Siyempre, meron din kayong fruit! Basket! Samahan mo ba ng inyong mama? Ayan, lumikat na. Lumikat na tula. Thank you, meron na. May sukaran! Adaptin ni Papa niya. Malagi yun? Oh. Adaptin na! Sumgarang na kita gigundot ng mana! Adaptin ka na upang ihatid ang surprise at dahil sinahatid ang inyong mga apaw! At syempre, andito po ang inyong balloons! Ayan, nabalik mo ito. Thank you! At makita po kayo. Ayan. Okay, gano'n makita giro kayo. Okay, picture! Wait for me. Eternally, His loving care, I place it on her finger to shield the world. All the world is one. In this is settled Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, mother, bago niyo po i-blow yung candle, dapat niyo muna kayo mag-wish. Red, mag-wish kayo. Pwede na? Pwede, pwede! Happy birthday, mother! Woo! Isa pa, yan. At syempre, meron inihandang letter ang inyong apo. So, maaari po bang basahin? Sino? Ni? Angel. Halika, Angel. Happy birthday, Mamang! Sana nagustuhan mo yung surprise ko sa'yo.
Thank you sa inyo ni Papang sa pag-aalaga at pagmamahal sa amin. Enjoy your day, Mamang. Stay happy, beautiful, and sexy. May God bless you more and may God bless us. With a baby soon, haha, apo muna sa tuhod. I love you so much and I miss you, Mama. Ayan! Narinig niya! Soon, apo, ha? So, ano po ang inyong masasabi kay Ma'am Janela at kay Sir Thank you, Ian? Dito po Janela. Thank you very, very much. Janela and Ian, I feel I am so very happy this day on my birthday. Yung mga sorpresa ninyo sa akin, gustong gusto ko lahat. Ang saya-saya ko. Kasi Alda na, araw ng birthday ko, ang dami akong natanggap na regalo at saka sorpresa sa inyong mga apo ko at saka yung mga anak ko. Thank you very much, Janila, Ian, tsaka si Fernalen, tsaka si Arve. Thank you very, very much. Itong binigay nyo sa akin, na sorpresa. Maraming mga sorpresa nyo sa akin. At hindi ko makakalimutan lahat itong binigay nyong sorpresa. Tsaka si Marimar, tsaka si Aude. Nagpapasalamat din ako sa kanila. Tsaka yung mga bisita namin, galing sa Villasis ni Mama ni Marimar, tsaka yung mga pinsan niya, tsaka yung mga kamag-anak ni Maricel sa Kalasyaw. Nandito sila ngayon na nagkakantahan. Thank you very much. Dagitoy nga yung regalo kanya. Thank you, Bernalen, Arve, Janila, Angela. Thank you very much. Tsaka si Angela, tsaka si John Mark. Nagpapasalamat ako sa inyo, mga apo ko, at ang bait-bait nyo sa akin. Hindi ko makakalimutan lahat itong mga sorpresa ninyo sa akin. Thank you very much. At syempre, si Ate Janela, ano yung mensahe? Nyap! Mo. Happy birthday, Mamang. Lagi lang ako andito. One call away sa'yo. Sana hindi ka magsawa sa akin. Happy birthday, Mama. Yes! At syempre, si Papa! Ang dami baga lang kanya, sabi ko tagbalik kami nga makanta kami kanito. May iwanang pinagkita po. Happy birthday. Ayan! Sir Soflon! Si Sir John Mark! Asan? Asan John Mark? Nagkatun! Ako si Maricel. Nag-message ka kanya ni Lola! Love you, Mamang. Sige. Ay, Wala ka naman. Yung mga hindi ko, huwag kayong magpapasalamat sa akin. At ang bait-bait ko sa inyo, ngayon, huwag niyo kayo akong kalimutan. Ayan. O, sino po yung next? Yung bisita from Kalasyaw at Villasis. Okay, Happy 78th birthday, Mamang. Thank you. Good health. God bless always. And more candles to blow and more years to come. Happy Thank birthday, you. Ate Mama. okay. Okay, next. Marima. Marimar. Auntie, happy birthday po. Sana marami pang birthdays po yung ibigay sa inyo ni Papa God. Tapos yun po, lagi po kayong mag-iingat. At saka ingatan niyo po yung sarili niyo. Happy birthday po ulit. Ayan. Okay, sino ba, Te? Baka meron pa akong tinatawag. Happy birthday. 100 years na kawan mo. Thank you. Happy birthday man for birthday to come. Ayan. Happy birthday po, Auntie Berlinia po. Sana matagal pa po yung buhay niyo. Good health po and always pray lang po kay God. Thank you. Thank you. Ayan. Happy birthday. Tapos more birthday to come. Good health. Thank you. Okay, ang sweet. Okay na po ba? Okay na. So, ano po ang inyong message sa inyong apo na si Ma'am Janela, Ian, at si Angela, at saka si John Mark? Ano pong mensahe niyo po sa kanila? All the way from Montreal, Canada. Okay? Janila, Ian,
Angela, John Mark, tsaka si RV. Sana'y maligaya kayong palagi. Tsaka huwag niyo akong makalimutan kahit nasa malayo si Fernalen, nandito ka naman at hindi mo naman ako pinapabayaan. Palagi mo akong binibisita kung minsan may pasalubong pa. Kaya nagpapasalamat din ako kay God kasi kahit pa paano, nandito pa rin silang lahat na nagmamahal sa akin. Kahit wala na si Papa nila, nandito pa rin sila mamahal sa akin, lalo na yung mga anak ko rin, si Mary Jane, Aljon, Maricel, nandito silang lahat na nagmamahal sa akin, na lalong-lalo na yung mga apo ko. Nagpapasalamat ako sa inyong mga anak ko at saka yung mga apo ko na 4. Pang-anim yung 2 na maging manungkang, si Arbe at saka Ian. Thank you very much. Itong binigay niyong regalo sa akin, saka sorpresa. Nagpapasalamat ako sa inyo, mga anak ko, at saka yung mga apo ko. Thank you very much itong mga binigay niyong sorpresa sa akin. Ayan, so magpapasalamat na po ako kay Ma'am Janela, ha? Okay, in behalf of Adventist Flowers of My Party Needs, thank you Ma'am Janela, at syempre kay Angel, na siya po ang nakahanap kay Adventist. Siya po, Siya ang binibilin ni Janela. Ma'am Janela, at saka kay Sir Berlin. Ian, John Mark, Angel, yan, thank you po, all the way from Montreal, Canada. Happy 70th birthday, Mother! Thank you very much. Kumusta rin daw, sabi ni Tatay George. From your loving husband. Nya, laki kayo. So, may sumabot. Ay, Tantay, kinikilabu, di ba sabi mo kinikilabu? Opo, okay. Nakbayan ako siguro ngayon. Okay. So, ayan po. Thank you po. Ingat. Long live Mother! Isa pang pais na! Mula ng isilang at nagkamalay, ikaw aking inay, ang aking gabay sa landas ng buhay, sa aking pagtulog nagbabantay. Kapag lumuluha ang mahal mong sanggol, ika'y dumaramay. At kung mayroong karamdaman, inay, ikaw ay luhaan. Ang iyong gagawin ay hindi malaman sa anak mong mahal. Pag may lamok bubugawin, masuyo mong haplusin. Sa buong magdamag, sa lamig ng hangin, ako'y yayabang. This song is from Wilbert's Hard to Find Music Library. Ang isang asawa, mga kasintahan, kay daling hanapin sa balat ng lupa ay matatagpuan. Ngunit ang isang